Very sad. Everything. Asa nga? Oh, more good music. Tama, good. Ay, sir. Hello, sir. Wala pa ang kita? Yan ang mahal. Sir, nasa? Ay, sir. Pwede na mag-uwi ng party. Boss. Okay na palitan. Hello, sir. Wala pa ang kita? Walang ano mo. Plastic lang. Everything. Asa nga? Wala. Pakita na ng kwento. Ano? Yan ang mahal. Sir, nasa? Victoria, what's wrong? Victoria, what's wrong? Where are you going?
Yeah, naganda siya. Ah. Here, working on my laptop. Oh, more good music. Now my foot. Chinese cake. Sige, nag-check mo lang sa labor. Shut, right? Saan? Yun yan. Where did I go? Yung isa, yung itim. Boss, boss, ano ba, boss? Ito pala lang yung